News Update. Higit 2,000 automated counting machine dumating na sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Dumating na ang 2,689 na automated counting machines o ACMs at 491 contingency units sa Pangasinan na gagamitin sa midterm elections. Pasado alas 2 ng madaling araw kahapon nang dumating ang 2 truck lulan ang mga ACMs sa isang warehouse sa Old De Venecia Highway sa Dagupan City. Ayon kay COMELEC Region 1 Acting Regional Director Attorney Reddy Balarbar, ang mga naturang ACMs ay i-deliver sa District 4, 5 at 6. Naka-assign dito is District 4, 5 and 6. Then yung may Alaminos, Districts 1, 2 and 3. Kasi dalawa yung provincial hubs dito sa Pangasinan. Nanguna naman sa pagbubukas ang COMELEC, PPCRV Lingayen Dagupan at PNP. Tinitiyak naman na maayos at ligtas ang lugar na pinaglagakan ng mga ACMs habang hinihintay na lamang ang mismong araw ng halalan. Isasagawa ang final testing at sealing ng mga ACMs sa May 6 bilang pagsisiguro sa maayos at patas na halalan. Samantala, ang ilan pa sa ACMs na gagamitin ng District 1, 2 and 3 ay ilalagay naman sa isang warehouse sa Alaminos City. Kasamang mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.